Great days pero for today's vlog, mag-fishing ulit tayo. At alam nyo kung saan na yung location natin ulit. So, babalik tayo doon sa Kabalian Bank. Kung part siya ng Romblon mga kaspero. So, galing dito sa amin sa Boracay, 15 kilometers yung layo. Kaya open sea yun mga kaspero. Malayo din sa Romblon. So, mga 6 kilometers from Romblon. So, balibahura siya sa gitna ng laot mga kaspero. So, shoutout nga pala sa bumili ng King Mackerel natin. Sila kuya, ayan. Tingnan tayo yung picture, ayan. Shoutout sa inyo kuya at salamat sa pag-visit dito sa Boracay. So, huwag na natin patagalin at umpisahan na natin to mga kaspero.
Bumalik pa siya mga kaspero. Kaya dali. Panalo mga kasero.